Kagaya ni Jesus na siyang inialay ng Inang Maria, sa ating pagpunta sa simbahan ay para nang tayo rin ay pumunta sa templo para ialay ang ating mga sarili. Mga tanong lamang. Sa ating pag-aalay, tayo kaya ay naging kahali-halina sa paningin ng Panginoon? Tayo ba ay naging mabuting tagasunod sa batas ng ating simbahan kagaya ni Maria? Tayo ba ay naging tunay na mapagbigay tulad ng mag-asawang Jose at Maria nang kanilang ialay ang kaisa-isa nilang anak na si Jesus? Nawa ay pagnilayan natin ang mga sagot sa mga tanong na ito nang tayo ay maging kasiya-siya sa mata ng ating Panginoon. Nariyan ang banal na pamilya upang maging gabay natin sa pagsunod sa Diyos. Nawa ay sa kapistahan ng Reyna ng mga Kandila, siya ay ating tularan. Sa kanyang mga bisig, tangan-tangan niya ang sanggol na Jesus para ipresenta sa atin. Dala-dala din niya ang kandila na siyang ating gabay sa pagsunod sa Kanya. Sa ating pagsindi ng ating mga kandila, pinaalalahanan din tayo na maging ilaw para sa iba. Ang ilaw ni Kristo ay nasa bawat isa sa atin, kaya dapat ay huwag nating kalimutang ibahagi ito sa iba nang may galak sa ating mga puso at kababaang loob. Katulad ng kandila na unti-unting nauubos sa pagbibigay liwanag, tayo sana ay patuloy na mag-alay ng ating mga sarili, hindi lamang sa Diyos, kung hindi sa pagsisilbi sa ating kapwa. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. Manaoag Dominican Radio FM. Kasama natin to.
What kind of love is this? What kind of love is this? Like a deer thirst for water, my soul thirsts for you. Oh my God, I thirst for you. My soul, it thirsts for you. As tears cried in anguish, my heart it cries for you. Oh my God, I cry to you. My heart it cries to you. When my soul is cast down, there's one hope that I found, and it's you. I remember the days you delivered me safely through. Like a wellspring of water, my praise I'll sing to you. Oh my God, I'll sing to you. My praise I'll sing to you. And when my soul is cast down, there's one hope that I found, and it's you. Lord, it's you. And I'll remember the days you delivered me safely through. Like a deer thirsts for water, my soul thirsts for you. Oh my God, I thirst for you. My soul, it thirsts for you. Oh my God, I thirst for you. My soul, it thirsts for you. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Ang kahangahangang mundong ginawa ng Diyos. Hango sa libro ng Genesis, Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 25. Ang mundong tinitirhan natin ay maganda at malaki. Ngunit noong una ay wala pa ang mundo. Walang mga bulaklak at mga punong kahoy. Walang mga ibon at mga hayop. At wala ring mga tao. Ang Diyos lamang ang naroroon. Saan nanggaling ang lahat ng bagay? Sinasabi sa atin ng Biblia, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Noong una ay madilim na madilim sa lahat ng dako. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At biglang nagkaroon ng liwanag. Tinawag ng Diyos na araw ang liwanag at ang dilim ay tinawag niyang gabi. Sumunod na ginawa ng Diyos ay ang bughaw na papawiring nasa ibabaw ng lupa at ito'y tinawag niyang langit. At sinabi ng Diyos,
Magsama-sama ang tubig sa isang lugar at magkaroon ng tuyong lupa. At nangyaring gayon. Nagkaroon ng mga ilog, mga lawa at mga dagat. Ang mga tuyong lugar ay tinawag ng Diyos na lupa. Ang mundo'y ginawang magandang-maganda ng Diyos. Sinabi niyang magkaroon ng mga damo, mga bulaklak at iba't ibang punong kahoy, at sila'y magkakaroon ng mga bunga at buto. Kaya't lumitaw at nagsitubo ang maraming halaman sa ibabaw ng lupa. Ang mundo ay napakaganda. Maraming halaman at punong kahoy na hitik sa masasarap na bunga. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga ilaw sa langit upang magbigay liwanag sa lupa. At ginawa ng Diyos ang dalawang malalaking ilaw, ang araw na sumisikat sa buong maghapon at ang buwan na nagliliwanag sa gabi. Ginawa rin niya ang mga bituin nagkikislapan sa langit. Nakita ng Diyos na maganda at mabuti ang lahat ng kanyang ginawa. Ngunit wala pang mga hayop sa mundo. Kaya't sinabi niyang mapuno ng maraming iba't ibang isda ang mga tubig. Sinabi rin niyang magkaroon ng maraming ibon upang magsilipad at magsiawit sa ibabaw ng lupa. At gumawa rin ang Diyos ng iba't ibang hayop na tumira at gumagapang sa lupa. Ang lahat ng ito ay nangyari gaya ng sinabi ng Diyos. At yan po mga kasama ang isang kwento sa Biblia na pinamagatang Ang Kahangahangang Mundong Ginawa ng Diyos. Hango sa libro ng Genesis, Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 25. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po si Kasamang Cool. .7 Manawag Dominican Radio. Living under the shadow of His wing, we find security. Standing in His presence.
Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Just